napakalaking sunog, oh. Paano ng kuryente? Wala laki. Wala, naputol na yung mga koneksyon niya. Ang laki. Delikado pa to, oh. Ayan, pati pala. Pinatay na daw to. Nasusunog po ito ngayon. Alin po balo? Sila banda? Oo, baka sila. Oh, nasunog tayo? Hindi naman eh. Doon lang yun. Hindi, dumikit pa sa bakal kaya nasunog pa rito. Yung nalaglag doon, dumikit sa bakal. Compared kasi nandun eh.